po si John Paul B. Tumbaga. I'm 20 years old. Taga Andagin, mga Tarang, Pangasinan. Operahan ng appendix noong February 9, 2022. Hanggang ngayon po may kirot pa rin po ang sugat ko. Hindi ko po may pagkita yung sugat ko na sa bahagi po ng aking katawan. Hindi po ako makahinga. Naawa rin po ako sa aking mga magulang, tayong sa balon lang po kami nag-iigib. Ang aking papa ay kikibilad lang po ng palay. Po ng aking mama ay nandito lang po sa bahay. Nagpapasalamat po ako kay Dokyang Vlog at kay Ma'am Landra Parolso. Nagtulungan po sila para ma-post po ako sa mga taramang bayan ko. Nagpapasalamat din po ako sa bumubuo ng mga taramang bayan ko. Salamat po din ako sa pinsan ko na tumulong sa akin para ipunta po ako sa hospital para maoperan po ako. Si Regino Agbues Tumbaga po. Maraming salamat po sa tumulong. Ito po ang kasalukuyang nireresita po sa akin ng doktor. Ayan po, wala po silang sapat na pagkukuhanan ng tubig. Ayan po, medyo delikado rin po yung pinagkukuhanan nila ng tubig dahil sa balon po sila kumukuha. Then may mga bata rin po dito, so sobrang ano rin po. Kasi baka mamaya may malaglag na bata sa loob ng balon, diba? Sobrang hirap. Yan po, kumukuha sila ng tubig ngayon sa balon. Yan po, medyo delikado rin kasi baka malaglag din tong sinanay. Okay lang basta malaglag siya sa tamang tao. So may mga bata rin po dito kaya talagang sobrang delikado kasi malalim. So ayan po, yan lang po yung pinagkukuhanan nila ng supply ng tubig sa ngayon. So nangangailangan po sila ng yung katulad po ng poso para meron po silang pagkukuhanan ng tubig.